أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayo ng kutwa ditano di kang bentu-bentu kasi ko Allah. Nagugyang kutwa ditano di ka panalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab sabiya lu itano niya na mga Muslim ay sebutiran la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nago lalayo ng kuto di tanu di kapamang niya si ikwalla pakambakan tanu niya si iku paratiyaya. Sanya ni ding gira-gira ko mga puso napang ni tanu si ikwalla pakambakan tanu niya si iku Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala ipupagalin si iku mga puso napamang ni tanu si ikwalla pakambakan tanu niya si iku unut-unut mga simba siya kaniyan. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, gip man so oras tano ayawmul jum'ah, kadondo ko yawmul jum'ah, na pumbagay tano sa may tuabandingan, may pantag si ikwa gamatanog ang Islam. Di tano di pa maghusay ng kutwa mga kabanar, mga kabnar at kinilala o agamatan o agam Islam na pumangnintan si ikwalla kasabutan tanwang kutama kabnar raksir tanu arak semitunay tanu ay tanong sumpatan ang kuto abendingan tanu si ko minuna ang kuto kabnar o wata si ikoloksyan miyapasat tanu to Pangintan si Allah subhanahu wa ta'ala at na miyasag betanuro ilmu. Iman to nasitanok mantugalin sang kaiya hakul arham. Kabnar o katutunganaya. O di na sa mga tunganay. Yang kaiya mga tunganay o di na sumpa-sumpatan o bangsa katutunganaya na tanto ini amala iarga dagutan tu kumala kaya bitiara saya o Quran dagu sa mga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panginintan si ikwalla akasabutan tano na gumakakwat tano ron sandao sarta aming gulalan tano si iko latalat tano ayaw ko nutuwag tiro na tunganay at tikman niyo mga ulama natigiran man na iya wal arhamu hum aqaribul insani ka abihi wa ummihi wa ibnihi wa ibnatihi wa kulli man kana bainahu wa bainahum silatu min qibali abihi aw min qibali ummihi aw min qibali ibnihi aw min qibali ibnatihi. Kathiru minan nasi tahawana fi amri rahim walidhalika qata'uha walam yubalu. Tigman niyo mga ulama ayap tiron aqaribul insan mga dedesik o manusia o di na mga tunga na yutaw na lagi datiyan no ama iyan naguswi na iyan naguswat tayan na mama naguswat tayan na bay lango na ayab tadiyan na adin na matatagus ikulot ta elektiran akatunga na ya na paduto sa tunga na yung manusia lagi do si ko ay manan yan na saydiyan si kiyama ayan anta ka si kiin ayan o di na si ko kiya bebedeng kuwata yan na mama o di na kiya bebedeng kuwata yan na bai kadakala na tiyan si ko mga tao na diranindirin ng kaya katutungan ay taman sa diran di panepedin ang kutwa katutungan na iran sa lagi dubad yang gulawla la ilaha illallah sang kaya masatano na miya kay tuitwa simukat
napkasabapan sa di ka pakatutula ka utunganay katutunganaya di ka pakatutula ka o bata-bata ayat wa sabab yan nagang kutwakab ka inuranti si mga kuman o agamat na ng Islam da arga utaw sa kapkeluyan yan si kiptulak niyan si kutunganay niyan da arga o nang kutwa niyan di ka pakarata sa ginawa utunganay niyan ayat wa sabab na kainuranti si agamat na ng Islam upama kakatawan niyan ang kutwa mga ayat wallah aki susugunyan si iku ayamanan yan nakikakapan si iku mga tuwanay na makargen akap kebengkat ongarian sa kitulak niyan si iku tuwanay niyan ayakatiru Allah subhanahu wa ta'ala wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham kalakni watig wallah subhanahu wa ta'ala askanian sudi kadun di makapupangniya misabab perkanian wal arham nagusyapan niyo so ayamanan niya na mga tunganay niyo ini panginsana nagumaylot akini panginsan anon wallah subhanahu wa ta'ala saan daman niya ikikakapantano sa iko mga tunganay tanu so Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alawin yan tigin mana iya arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqul man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah ayakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam naswatigan sukatutunganay nami tutumbukanan si iku arsyur rahman si iku arsyu Allah subhanahu wa ta'ala adin yan diteroon asadin sa tao ay ikakapakunian isumpat akunian na ayamanan yan na ikakapsakan yan wallah subhanahu wa ta'ala nasadin sa mga tao ay tulak akunian teped na kunian na ayamanan niya na itulak sa kanyan wallah o di na itupudin sa kanyan wallah pakawatanan sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala kinan sukala irga o katutunganay nasangkaya masatano na dit na reg-reg no man isa adinan di kang babasay sa masakit si kutunganay niyan nagukapakarganin yan si kutunganay niyan naugyang kutwa ayamanan yan nakapakaribus nga niyang kuparasyan sa ikutungan niyan sa lagid o bada amyang gulawla aban yan di katawi aswallah subhanahu wa ta'ala na tanto kumailot akini panginsanan yan yang kumanga tungan itan na sabab ko kainuranti ko agama mga katiru Allah mga katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na dito di manggulaw-law tao sabab sang kutwa din yan paganda sa agama niya so Allah Nabi alwin yan sa hadithul qudsi ang penutulan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jal ana Allah wa ana ar-Rahman khalaqtu ar-rahim wa syaqaqtu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu atigmani wallah subhanahu wa ta'ala diteron wallah asak natigyan su Allah asakan sumasaling gagaw inadnak natigyan su katutunganay na sipi kakanon sungaranakan ar-Rahman ayamanan yan na giyang kaya katutunganay na puun si iku ingaran wallah subhanahu wa ta'ala Rahman paman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu nasad na tigman ni wallah sa ikakapian sa tunganay niyan pakalaan niya ni arga suka tutunganay na aya amano to na ikakaps kanin wallah nasad pa sa tao at tupad niyan suka tutunganay na tupad wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kikakapan niyan ayan doon yan nakaparuling ka na surarangit wallah subhanahu wa ta'ala daw sa marataka ikatutunganay
maratakai kapakin dulun-dulu na si iku mga dadasega, si iku amaka na gusto iku inaka na gusto mga pagaringga na gusto langan insan ad na sumpatan yung sa bangsa. Na di na ni mang bululaw tao sa aya muna pun asabab na mainurantis kanin si iku agama. Na upama ka nabas kanyan mainurantis si iku agama na ikadua na susupak niyan sa mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala na gusto mga hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala so tunga na ingka na apian tunay kiding kau na tunga na ingka din. Naigira amin italambar ka sa mga murala na ayaw mo na pun apakataling umar ka na sa mga tunga na ingka. May pagawid akasiran sa ikwayamanan yan na margan na gumalbud. Sirani tebangar ka, sirani pelebangar ka, sirani kepander ka, sirani pelimu-limud ka. Na ayaw pa ka umar ka na sutungan na ingka. Na may kadinga siram piya-piyan sa parangay. Na ayaw maanan yan. Na minsan panmiya pakakarata ka ginawiran. O gaid, na su Allah subhanahu wa ta'ala na ipkararangit yan ang kaiya katutulaka. Ina ni sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na dinadi panguyat ang kutwak kasakit ang kuto akitulakan sa ikutunganay na wantunay siksayan. Tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqra'u in syi'tum fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Hunutun wallah subhanahu wa ta'ala ang kaiya kitulakan sa ikutunganay o di nakatutulaka nasipat tayo mga munafik. Tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam o kabay ayo nabatian yung suayat wallah manunumpang sangkaya karata asipat akapanapeda sa iku sumpa-sumpatan o bangsa. Fahal asaytum in tawallaytum masik na tigman niya wallah subhanahu wa ta'ala amay ka makamutangang kanu sa bagar o dinas ka ni mga kapar siya ko mga munafik an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Na maminasa ka nung si kulyaw lupa na panapad niyo sa katutungan na yayo ayamanan yan ng kuta kababaluin niyo ana sumpa-sumpatan bangsa niyo na ayabalas yan ulaika alladhina la'anahumullah na sira naman nating wallah ang kanan na di manapad ako di maminasa si kulyaw lupa supi mumurkaan wallah subhanahu wa ta'ala na binglian sa mga kanagiran na gubyutan yan sa mga kaileran. Inaman mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya babasta-basta ang tanwa dusa katanto kumala akya pamagita irun wallah subhanahu wa ta'ala si Quran na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam na dad na ragan aditano di ka panapeda si ko ay manan yan na sumpa-sumpatan o mga bangsa tanong na huwag pakaribus nga tanong paras tanong kung mga tungan ay tanong na di tanong kiran ni kang babasay sa masakit ay amala ng kuto aditan ukirang kapagadati. Igman niya mga ulama, farrahimu sya'nuha indallahi adim jiddan walaha hukukun azimatun alayna minha. Suat igman niya mga ulama ang kai akatutunganay basa akatutunganay sumpa-sumpatan bangsa na si iku betadian mipantagun si iku Allah na tantu din na mala na ad na tiye na mga kabenarian raktano ad na mga kabenar raktano o kapakatutumpu-tumpok o bangsa tano paganiron na inisugu Allah subhanahu wa ta'ala suki pang ginuntulan kiran tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan mataanas wallah na inisugo yan ang kutwa ka paginuntulan nagugyang kutwa ka piya-piya wa itaidil kurba nagugyang kutwa ka pembagi si iku mga didisiga tunganay nga o di na si iku mga tunganay nga igira oray panwallah subhanahu wa ta'ala ad na ipumamagay nga
na ayad na muna po na abaging ka na sutungan na ka kagiti mapiyar ka agi sutungan na ka na dua imbala sarkaun wallah subhanahu wa ta'ala bala sang kanyan sangkot wa kini kakapanakakutungan na ka ikadua ng bala sang kanyan sangkot wa kini kaya baging kaun sa pamumagayan uli na sadka nasok na bang katungan ay nasiga bumbala si wallah sangkot wa kaya baging kaun sa sadka na andito mun ka ko sa timan na balas na budua balas na mas mapianda ang kuto amala abalas at takap dua ke kuang kabalas tigmani wallah wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a simba nius wallah na uban nius kanyan sa kuton sa may tubo wabil walidaini ihsana lagun sa mga malaluksiw na pipian nius kanyan wabidil kurba naugyang kuto mga dadasagi wa mga tunganay wal yatama wal masakin lagun sa mga watailo naugyang kuto amanan yan na mga miskin na pipian nius siran ayamanan yan na inipanginsan apman wallah subhanahu wa ta'ala ang kuto kapakapia amukar na tanong ungartano sa iko mga tunganay tanong hirap kabalak tanong sinan sa iko mga lalan napakalalangas na nukiran sa mga paras tanong hirap di tanong sinan di mitunan sa iko mga darpa napakadakalan tanong sukap sila matanukiran hirap ayamanan yan na miyakap pagpadakanon sa iko mga darpa ad na mga pediron nagyang kuto ading ngakirkan yang kipenderay nunan igira makakailangan sa kanyan na kataling umangka igira ap kasakit sa kanyan na ipumental ka igira ama kaawida kalian na musawiran ka sa ayamanan yan na mga pipya kapadanan si iku kikakapan si iku tunganay kanaba ang kaiya masatanuron ayak iya sabuta ko katutunganay nakaplalas ka nagu ayamanan yan nakasisiiga ayabud na susurungan ka na supagaring ka o di na sutungad ka minsan o di na sumadasig ka tunganay nagupon minipuro na diding ketanora paras ka sa ayamanan yan nakapakaibig ka kami nibagag ka namataan ko Allah kaginan nakasiganan na kanabanan mapia parangay di ka mabaya-baya asot tunganay ka na kiyataguan sa kasibisibian kaad na masa na mapagkailangan kas kanyan narong ka makapagapas adi sangkot ayak kabaya ka nalangong kanwa tutungan na yan nalangong kanwa pagkasya-sya may kaad na pagawidan nadaban yung kapasang kagaya kabaya ka nalangong kanwa pagkasya-sya dead na lawan yan ng kutwa ka pa magugupa ilameling nga supagaring ka tunganay ka Aibigan sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala na panalamat ka sa ikwallah nagupumangan ka sa ikwallah pakambara ka tanun wallah ang kutwa tamukyan kasupanganing ka sa ikupagaring ka si ikumasulan na ayamaanan yan nagiti pinakamapir ka kapakay ay kalimuka wallah subhanahu wa ta'ala na riski ang kanyan sa lagi dam kuto ini riski niyan sa kuto uri panyan aning galing doa mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inipanguyat yan ang kaiyakapipi si kutunganay sa adna balasun o manusi agakwan yan tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah sad natigo Nabi sa ataw ay betadian napaparatian yan sa Allah naguso alunga na mauri nakakapanyan ang kuto at tunganay niyan waya kabaya ka o titu ka mapaparatian sa ikwallah naguso ikwalunga na mauri na kailangan din na may ler ka ang kuto at kapya ay katutunganay kikakakapan ka sa mga tunganay ka ayamanan yan na malakay ranon nagukapadi nagugagaw nagupanabatabang sa iko mga tunganay ka kaginan ni kakabaluin ka at titu amya prob ka ang kutwa kapaparat yang sikwallah nagusikwal nga na mauri
Ayap na katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wasilu arhamakum. Kalaknius wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagukakapnius sa mga tunganin. Indi unian ini pangangal ko Allah ginawa niyan. Ini pakikal ko Allah ginawa niyan. Ay mana na berka makatana sa siksa Allah subhanahu wa ta'ala na ay mala ini talunduginon akasabapan sa dirka kita na kisugat amuta siksa wallah nang kutwa kikakupenas sa mga tunganin nga. La ilaha illallah. Ando manayai sa mga Muslim nakasabutan niran atan tukumal akyang bitir asang kaiyabas ar-rahim katutunganay. Siku Quran nagu siku mga hadith anta kasi kuma kitabu mga ulama. Nagyang kaya mga tao na lagi tuda argairan siku mga tunganiran diran argaan ang kutwa sumpatan ubang sairan. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala igira ada abang ka problema nagudaan ka muskila nga da abang ka ragaur nading kang magagdam sukala ayar ka utungan nga na anda din ikatawir ka sa problema naguragaur amap kilangan ka sa mga tungan ka na rong kagkilay ikala ayar ka katutungan ben na makailay ka nung sa tao ada wida kalian na din na bunsung tungan niyan nanto ni mapembetadian anto ni mapembetadian upa makakaawid na daapa kabalaon si ko kaawid upa makatebang na daapa kawidon si ko katitabanga upa makakamusawir na daapa umpa kamusawir kagi daapa niyan tunganay nasukap kilang si ko tunganay ka apa kataling umarka si ko karnir ka na gitu buwak kilang ka na miyakapid na ginawang ka na gukya babasan suami dakal ka na anda manaya iditanu saya kapag argaa ada din tulan ang kaya mga dilatano ada na ragan akap kebalsan yang ko ini tulak kasigiraw ini tulak akan saka da aya di sabab pading kasan di katiruan na sabab ko kainuranti nga si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala aya nga tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam bullu arhamakum walau bisalam. Ayamanan yan napakapian niyo ginawa o mga tunganay niyo. Sa apya mo gitu kapsilaman niyo kiran. Iramiya balakas o tunganay nga napakadakalangan so kapsilaman kaon. Pakalalangas sangaw na buntal ka. Ayamanan yan na penaruang kaon sa mga pipya katiro ay pakapia ginawa niyan. Kapke sa bapananan sa kapkailot ang kutwa katutunganay na amala nakakaparulya si kubalas wallah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat betadian si ku kewafatian. Penutulan Anas radhiyallahu taala anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi maradhihi arhamakum arhamakum si kapkesakit Nabi sallallahu alaihi wasallam nadin yang kundi matero adinya dipanginsanaan na sa mga tunganay niyo na siapa niyo ayam alalag namin sampan su Nabi sallallahu alaihi wasallam na matataling umas kanya na kapatay na ayade na din yan dipanginsanaan ng kutwa kasyapa si iku bangsa kasyapa ko tunganay lagi mala irarad si kwapulingan giyang kutwa ridu na igira amawatan ami susugot aka na tanto akal manaba ka tanto kararagni ugaid na anded ni maunay asyo mga tunganay ka na ayang aridoon na tanto kumargan iti sabab pa su Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakisiyap yan so tunganay ubabansa ka ni mga susugata kakabinasa ang kutwa kapagingad kabinasa ang kutan dulon-dulunan niyo na tanto pakailot ang kutwa kabinasaan amay kasi matagusikulat talatiyo tutunganay Mauri pun Allah subhanahu wa ta'ala kakapanyon sa mga dadasagiyo. Gulalan sangkot wa dikiran ni kapamisita Naugyang ko to kapambagikiran sa mga pamamagayan. Naugyang ko to dikiran ni kang gustoy supatot ta kang gustuan kaon lagi dua ta ka. Nagusto mo mga loks ka igira amin ni sampay sila ang kudilan kagaga ang ko ta kapangayagan.
nagusumpa ayamanan yan nakakapanyusiran ang gulalan sang kota mga pipya agwagway nagu mga ina nakakatero nagu mga ina nakakapakindulo na naugyang kota kapakapipya kirang kubustan ayamanan yan nakalangas kirano paras ka naugyang koto adikiran di ka pamamaslaa naugyang koto kapagadatikiran sa kalangwan wayamanan yan nalangwan akatawan ka ang mga pipya aparangay napakiilin kasi kutungan ng kakatagto din nagkakuan yung subalas wallah ay amala ng kuto akakilot ang kuto ang dulunan niyo ay bawata no Adam ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam amay kamanag ka ang kuto at tungan ka adi kanyan di bupalapalad si ikwallah sa di kanyan di pamanganin sarila nagu pembentugang kanyan nagu di kanyan di pamagalualwin sa mapya adi nyan di teroon ini kakapaku igiraw nakaikakap sa kanyan mambu Allah subhanahu wa ta'ala naknalang kaamataanas ka na mapya kay katutunganay amay mang kaya managka na sa tunganay ka na di kanyan di pupalapalad si ikwallah adi kanyan di periklamu si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagupagalawin kanyan sa marata adi niyan diteroon ay nitulak ako igiraw na itulaks kanyan wallah subhanahu wa ta'ala fa'alam annaka qata'tahum naklalang kamatadas ka na di ka di manulak sa tunganay sehingga ng kilay siiko ayamanan yan nakipapantang na kasi ko tunganay ka amay ka mapya ka pagaluyan ka mga pipya ayamanan yan napakapon siiko ngariya na bantubantug sir ka naknalang ka amapya kay katutunganay mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala yan kaetik man yung mga ulama aki kisumpataan kikakapan sa iko mga tunganay tano nasa sakat na ya at tanto wagama apya ka paninitulak o tunganay ka na kailangan na makapiyon so parangayin ka aknabang kasimbii ang kuta marata sa lagi di na marata ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man na iya laysal wasilu bil muqafi walakin al wasil alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanabaetiyan at tao ay kakakapian sa tunganay niya ng kuto adi makimbadala ugay datiyan ayat tao ako makakap sa tunganay niyan na so tao ay gira initulak ko tunganay niyan na bunyin ng pagkakapan ayaman ano to alalag na igira ada tunganay ka amaratar ka yungar ay patulak kanyan na berkad nuto pakasusa ka kababayan ko nakakapakailot ang kuto kikakapan kon ino to nakanabayamanan yan na supuso manusia na bada matataguon nararangit kaad nararangitong natitigir na ko to ay ito sabab ka na arap-arap ka sa ikubalas wallah aki susugun yan sa iko kikakapang kutungan ay minsan pendikan yan ikakapakas ka niyan kaarap ka kubalas yan nakanabayamanan to na madasurarangit ka kaad nararangit ka ugit natitigir na ko to sa simbiyan ka ang kutamarat anyar ka ding gulaulaan sa mapya kakalo-kalo nakatinudan na ginawa niyan sa kanya ni mariribat tanto kumaragan ay puntag ang mga tao na mga tao diterima sa benar diterima sa karibatan yan diterima sa yamanan yan na paawing yan dinitirimaan sa mga ayat wallah dinitirimaan sa mga hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam natantuan ang kumaragan di puntag ang mga tao ugay na arap-arap tanong sa bas kanyan makasilimbatan naku kapag nawa niyan sumasan yan pag-iswallah subhanahu wa ta'ala ipupaarsi ko mga puso nakalokalo na ba niyan maklid ang kuta puso yan na may linian so karibatan yan nagpakapian tanoron so parangay tano ikakapatano sa kanyang kabas kanyan masugu bas kanyan masugu sa ikumapya uri na bar kanyan ito makaugup sa kapakabalingan yan sa ikumapipya mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala
Gen kaya mga tao mapasang ikikakapanyan ko mga dedesugian. Nagpamanutulang tanukiran ang koto akategudaya bagi eniran sa dunia lagu kategudaya bagi eniran sa walong namuri. Paganero ng kaiya kategudaya kapaguntong ontong ang kaiya mga tao mapasang ikakakap sa tunganay na paganerong natigman niya mga ulama. Nagyang kaiya kikakapanakasi ko tunganay ka na sababul li ziyadatil mal ayamanan yan nakumanan yan angkot wa tamukka wa sa'atir rizq nang mapagalaya ng kutwa rizki nga. So mga tao ay kabayayan na makaumanan sa tamukyan kawayagan yan na babanugan yan sa mga tunganay niyan na kakapanyansiran sa kapagin yang kiran sa zaka o di na sadaka mga pamamagayan o di na din yan kiran di kang gastui sa tawak kabayaan na makalaon sa rizki wallah subhanahu wa ta'ala nang babanugan yan sa mga tunganay niyan na kakapanyansiran pangalimun yan siran. Ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam inna a'jalat ta'ati thawaba silatur rahim hatta in ahlal bait la yakununa fajaratan fatanmu amwaluhum wa yakthur adaduhum idha tawasalu. Ayamanan yan na ayakuna pinakamag-anatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga amal akapangunutan aptiriman wallah subalasyan. Ayamanan yan na tanto kumaga na kambalasiron wallah subhanahu wa ta'ala sa iku mga amal nagyang ko to akip kyo kapan sa iku mga tunganay. Taman sa mataanan ko to isa kawalay na pekalaan ko to tamukiran nagupekadakan lang ko ta bilangan iran amay kasiran na ikakapiran sa mga tunganiran. Ginan na katirwanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam at tanto kumaga nakaptirima o Allah subhanahu wa ta'ala sa ikwamanan yan na amal agito suki kakapang ko mga tunganay na tanto kung kumaga nakapbalasiron Allah subhanahu wa ta'ala sa kiling kasuraradiyan sa ikutamok ka sa mga padagang ay kabayayan na makalasok padagangan yan sa mga paglabakan ay kabayayan na makadakal yung ayamanan yan na mga pamulan yan sa tawag kabayayan na makalaw suriski wallah subhanahu wa ta'ala nakakapanyo sa mga tunganay niyo nagupmagin yung siran kamataan kasisan ang kuto akapakala o risirkan wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua apamamagayan wallah subhanahu wa ta'ala naguuntong ang kaya mga tawa mapasangi kay pangalimun sa iku mga dadasgiran. Nayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam silatur rahimi wa husnul jawar أو حسن الخلق يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. Sakon sukip kakapan si kutunganay nagusukapi akapagisirin-siringan nagusukapi akapaparangayan na mapakapian yan swingad nagumapakalendu yan sa umuro manusia. Ayamanan yan napkasabapan sa kategudaya nagupkasabapan sa mapakalendu yan sa umur ka. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ay yumadda lahu fi umrihi wa yuzadu lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi wal yasil rahima. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam nasarin sa tawag kabayayan ama kalenduun sa umur yan ayamanan yan ang baliru ng baraka sa umur yan apiapan ang koto umuryan na makampat na baraka akapakasagad yan amada kalama panggalabak yan na mga pipya wa yuzadu lahu fi rizkihi nagukabaya na magumanumanon sa rizkiron wallah subhanahu wa ta'ala na piyapian yan sumbalalok siyan nagukakapan yan sa mga tunganay niyan amay kakabaya ka oripan wallah subhanahu wa ta'ala amakaulandus umur ka makambarakat terkas umur ka nagu ayamanan yan na magumanuman sa rizkir ka wallah subhanahu wa ta'ala na piyapian ka sumbalaloks ka nagu kakapanakas sa mga tunganing ka miyaloy tanong si kuminaw na ang kutwa ka piyapi balas o ka piyapi kong balaloks na usarang ko to si kuloks ka amay karang utanakas kailan si kudunya
Nawasiram man miya nga wafat, napakanda ka lang kang tadi kira ni kipamanganin, nagudikira ni kapakasasadga. Kamataan na gito na padutos, eko kapipi, ekong balaloks. Ikapat at tigman niyo mga ulama, abagyan ang kaya mga tao ang mapasang kikakapangkutunganay. Naswatigan sukip kakapansikutunganay. Dap ke sa bapanan sa kapkaparulyas sa kipagpadaan sa ikwalla, kimbabidaan sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yapanutol sa ikukya pakiilayro no Jibril alaihi salam sangkuto agar na ayamanan niya namiyalak so Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyalalagus kanyan sa walay. Daya diya ni matiro ko karuman yan mga tao si kwalay na tangubiyo ko niyo nagutangubiyo ko niyo sangkot wak kaalakyan. Ama ilaysi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa kaalakyan na sukaruman niya na su Khadijah radiyallahu ta'ala anha napad sa kakalmaan niya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin manain niya di ka din pakarundan wallah subhanahu wa ta'ala. Sadayon kamatanas ka na dingkad ay man matanas ka na ipkakap ka sa mga tunganing ka nagupagawidan ka sa marganiran. Ayan do andawang kaya hadith na pad sa pangalawin ang mga pipi asipat o Khadijah okay takatubangirun wallah si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kutakip ka kapanakas si kutungan ka ay mano to nang kutwa kisugatar ka ang kutwa kalak na gusumargan na pad sa kipbabida na kasi wallah nang kutwa ay manan yan nakip ka kapanakas si ko mga tungan ka yinan. Tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi. Mata na susirano to ay pagkakapiran sunganina inisugu wallah. Ayyusal akikakapnun. Wa yakhshawna rabbahum nawipkalkiran sukad na niran. Yakhafuna su'al hisab. Naguikaawa niran ang kutwa marata akapamagitong. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Nagusa sila nung tuwa mipapantang ami sabarsiran adiran ni bumanug si ikway mananian nakasusuat wallah wa aqamus salata wa anfaqu ay ni pamayandigiran sa mga sambayang iran na guminggasto siran mimma razaqnahum si kung anin ay niriski mikiran sirra wa alaniya malagino masulan anta kamapayaga kipmaganiran sa iku mga sadkairan wayadaruna bil hasanati sayyi'a nagoy pagraniran sumapya sa iku marata ulaika lahum uqbaddar nasiran mani kibagian sa iku mapya apakasambi adirpa agitus alungan namuli jannatu adni yadkhulunaha gitu sa surga apakasulud siranon wa man salaha min abaihim nagusto mipipya sa iku mga amairan nagusto mga karumairan wa durriyatihim nagusto mga watairan wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab as mga malaikat na pumanulub suludukiran si kumanipay tao salamun alaikum bima sabartum na mapyar kano kalilintad abagian niyo si kukapakasabariyo fa ni'ma uqbaddar at abagi amyakap pia uni na bagian niyo ang kamyakap pia adar pa kasambi ayan daw nanan nabalasanan o mga tao ang mga pipi ay katutungan ay ayamanan yan ng kuto ay kakapiran sa mga dadasigiran na ayabalasiran napakasulsiran ko surga nagu sulkiran sa mga malaikat aditiro ng mga malaikat akalilintad kanulangon Allahu Akbar ginanak ititwa kapakapas amay kamapideng sumatang ka amay balagar ka sunyawang ka nasuka pakanaw ka na si ikamakanaw si ikudar pa asurga nagina ni titud na kapakapas makabulus ka sa iku surga wallah subhanahu wa ta'ala absud ka sa mga malaikat adirar ka di panguraw sa salama kalilintad na bagian niyo ang kaya surga wallah amapiyap pagingadan na andi tumuno ka sa nagugyan ka nakapang itigingadin si kutungan ka ayap kaparulingan na susik sa wallah nagugyang ko to kapakalangasang ka si ko para sa ka si ko tunganin ka ay bagyan ka na susurga wallah subhanahu wa ta'ala ani tumuno kaon
na mas mapiya ang kuto ay mananian na surga wallah subhanahu wa ta'ala. Sa katawa Arabiya miyakoma si Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin manay si Nabi sallallahu alaihi wasallam inisayang Nabi sallallahu alaihi wasallam ang tunay amal yuqarribuhu minal jannah wa yuba'iduhu minan nar. Amala mapupakaranin yan sutaw sa iko surga, nagu amala mapupakawatan yan sutaw sa iko naraka. Natigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'budullaha wa la tushriku bi syai'a. Paganiraw na sukasimba nga sa iko Allah subhanahu wa ta'ala, nagusudin ka kisakotong sa iko Allah. Ayaw manalalag nagi sumya pag-usaitan. Mabaloy ka abarasimba sa iko Allah ang naguna baka pananakotong. Ikadua tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tuqimus sala wa tu'tiz zakah. So kibagan ka kipamayan dengan naga ko sambayang balik ka bara sambayang nagu kibagan naga ko zakat to tamukka. Kaya kadakalan si iko mga tao na sila magay sa zakat to mga tamukiran na kailangan na makabagay tanong sa zakat to mga tamuktano ka ginanipsuti ko mga tamuktano nasa din sa mga tao adi na nibagay sa zakat to mga tamukiran. Nalawan na dang kami bagay zaka na pembeluyanan amala aputaw apakasasayin sa pirinsa ay palabada sang kanalikudga nagusikot yan ka na usang kaya benengga kan ka magdang ang kutwa kayaw niyan agin ang supuni mo na ka ada ka bagi sa zaka. Ay katlo ami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagaranin si ko surga na wipakawatan si ko naraka watasilur rahim nagyang kutwa kika kapeneka ayamanan yan nakikakapanagasi ko mga tunganengga lagi do ka magigiran sa sadka swina ka na sudingaw ni kang gastui o din ang kuto ka magigingaw sa ipakapya ginawa niyan lagugyang kutuak igira amak awid akaliran nakapakapi ang ginawiran kanaba awid akal ay magigingaw kada paniman to mga wata aya buwa kap ketunian yang kolok siya nagira awid akalian kanaba awid akalolok siya kayami awid akalolok siya apiad awid akalolok siya namiyaki awid benda akal ay manaria patot sulok ka na amay ka masipat ka amin itulod su idadian na ay penapatot raka na dingas ka na ninggastuan ka anyan matuturduang kutwa simba sa iku Allah anyan matuturduang kutwa simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na karata okor agira asulok na damakatu dang kutwa watayan kami mbabawata sawata adi mapi awata na taman sa kalok siya nami awidin akal ang utawatayan miyaki widun akal din yang penbabu ketoon igira ayamanan yan na kailangan watayan la ilaha illallah. So mga tao aming babota sa lagidanan na mataan na tanto din na demak arap siya kang babota kailangan na kina gira mga ito sa mga watatanong na ditanong sila ni mabibiat sa ikalimutan yan katagun sila raktano saranon si ekorian kapangaloloks tan katanto din na masakit amay ka suwata ka na ba kanin tutawdi la ilaha illallah na'udzubillahi min dhalik. Nasaktan mo ang mga wata na amay karaw tanong sa mga loks tano na pangapian tanong sa mga parangay tanong kanabaya bukap ka ito na tanong kung mga loks tano nagira ayaman na niyan na awid akal tanong kailangan sa mga loks tano na igira am akawid akaliran nang kutwa kagupitan ukiran kapakilin tanukiran at tabang at tinabang at tanwiran si kumaragniran naguditan sila ni penderay nun. Miya panutul Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu apiteru Abu Hurairah ya Rasulullah anbi'ni an amrin idha amiltu bihi dakhaltul jannah. Tingmani Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ya Rasulullah panutulya kung ka sa galabak amay kang galabak na kanyan na makasuldaw ko surga. Natigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam abshis salama wa at'imit ta'am panguraw na kasus salam nagu pumagana ka wasilil arham nagu yung kutakik kakapanakasi ko mga tunganay nga wasalli wan nasu niyamun nagu panambayang ka sa kung mga tanat-tanaw ako gagawi aso mga tao na siran nakituturugan siran. Oriyan niya natigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam na
udkhulil jannata bisalam, sulga si ko surga wala lang ko kalilintad, di na kalilintad. Aya mananin amay kakabaya ka sa surga uri pun wallah napakadagala nga suka kapakalala nga sa akiran sa iko paras ka. Aya mananin na pakadagala nga utakap sila mga akiran na ko pumagan ang akiran naugyang ko takip ka kapan nga akiran ay mala na mapasmasarta ka di ka di mga panambayang si ko mga tat na paggawi as sa mga tao nakituturong siran namya patotra ka so kasod si ko surga saktano na langon tano di mamanga niya sumultano ko surga na di tano upang galabakan ang koto mga galabak akisul ko surga na di tano kumamala si ko Allah asultano ko surga malay arga na di tano panggalabakan ang koto ami pumasawn agito sa mga amal ay kasusuat wallah nandaman ay kasultano si ko surga wallah subhanahu wa ta'ala ada tanong manggalabag sa mga sugon wallah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah sa katawa mama at tigyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ayyul a'mali ahabbu ilallah hey Rasulullah na ang tunono ni amal lap kababayan wallah natikman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam imanun billah qala rajul ya Rasulullah thumma ma qala silatul rahim ay tigyan lap kababayan wallah amal na suparat dia si iku Allah subhanahu wa ta'ala tarutup tigo mama ya Rasulullah nantun apan na tigin man ay suki kakapan si kutunganay ay manane nakapakalayar kay erga ang kutu at tunganay ga maurip na Allah subhanahu wa ta'ala diyan ka iya katutunganay na kailangan na masyap tanway apepan sa mga tunganay tanong na ipagtulak tanwiran na kanabatan ng simbi sa marata. Aya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam si Uqbah. Natigam na ya Uqbah silman kata'aka wa atiman haramaka wa arid amman zalamak. Hey tigen Uqbah nakakapanakaso tunganing ka ingitulak kaniyan. Nagubaging ka ang kuta tunganing ka adi kaniyan bagan. Nagutalikuding ka ang kuta mga tao ang mga palalalim. Aya manan yan inisugod ng Nabi sallallahu alaihi wasallam akasyapa si kuta tunganay. Kaamay ka mapukasarak tanwanan at tutula ka tanaw na kabinasaan ko tabangsa na kabinasaan suingad na kabinasaan ang kutan dulun-dulunan na prarad si ko mga wata na piyaki siyapan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagi siyapan ng si kuwagama kagi mada ang kainan akatutunganay mabinasa sukap pagingad na si prarad kuwagama na piyaki siyapan ng wagama talagang Islam kaan di kabinasa ang kutan dulun-dulunatan maurip na Allah subhanahu wa ta'ala panganin tanu si iku Allah am yakakuat tanu sandaus ang kaiyap yang alitan wa mga ayat daguma hadith na imanto na ipuni manto na sa din sa tao ad na may tutulak yan at tunganin yan na pagilang asakan wagi dago pagarya kano kamatamataan kapagawaan buang kaiya dunia na ayamapya ng kuto ada mapululuto tano arat aginawa dago maratabat dago katutula ka si isalungan na mawin balasangan wallah subhanahu wa ta'ala sa madakal na mapya panalamatan na ka ng kaiya makinag malagay so kumakadin si ko mga walera nagusi ko mga seminar balilabor na nga na mga pagalitan mga babaitan sa Tugigaraw City sila ni isa ka sa sabapaan sang kaya dito na diga pakapupakinigay sang kaya programatan o uman yung Juma bagyan kaya yung mga comments sang kaya live tanong balasan Allah subhanahu wa ta'ala datari ang kaya niya komento na si Aslam Ati Ash balasan Allah subhanahu wa ta'ala assalamualaikum di mamakinig ko sa Tugigaraw waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya asang kaya pa makinig ka madakala yung aming mga text ang kaya kuwantano katab na nga si Nur An Masya Allah tigyan Uwian kaya si Mayman Audak at tigin mo di mamakinig from Tugigaraw balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya dago mada kasulitan ron mangaloy kataya mada kala makakuan balas ang Allah subhanahu wa ta'ala maparolin yun so balas ko kapaganit sa ilmu sa tanabutag sa diyenggap silang nangskano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh